Ganda ng kulay niya, oh. Brown. Brown na may pagka-blue bar. Ito, tatay niya, brown. Nanay niya, blue bar. Ganda, diba? Tingnan natin yung ano. Tingnan natin yung isa. Maganda rin kulay niya. Ito yung kulay niya. Blue bar na may pagka-white. Puti siya dito. Pakain natin sila. Ito yung mga tatlong natin.